Ito, kabayan. Medyo konti lang na yun. Ang dami, kailangan na natin ng truck. Sobrang dami. Wala na huling pagong. Puro tilapais. Oh. Ganun lang pala yun eh. Yan, magaling sa dakmaan si kabayan. Wala nakakalusot. Pagdating sa takmaan, magaling. Tilapia. May linta kabayan sa paa mo. Dito namin mga kabayan kung saan manguhuli ng isda. Yan. Diyan kami manguhuli mga kabayan. Parang ang ulam. Kanya mo lumul ka sa algang pamo na kaya panulo mo. Dadala mo. Kailangan nyo na. Pag namukot kayo, mag-una kayo dito. Madami dito. Kaso lang may mga bakal yun. Pero dito nagpunta ang mga isda. Kalawak pala. Sarap maligo dyan, ano? Kalawak pa, mahirap pa manghuli dyan kasi maraming takasan eh. Kala ko mga square-square lang. Di na, bro. Di na. Kung bibis ka ba? Hindi na, direkta na. Direkta na to. Ikunin mo yung damit natin. Dito, dito, akitin na lang natin dito mamaya. May CR doon. Kunin namin yung damit namin mga kabayan. Para diretso ng pagpalit mamaya. Yan o, ulam, yeah. Ay, huli ng isda. Mga kabanti, may mga mangga dito. Easy to get. Yan ah, sobrang baba lang. Sama dito pwede may Doon sa CR, may CR dito. kalayo. Ayan ang gagamitin namin mga kabayan oh. Sisid Marino. Ayan. Dito na kami. Ang huli ng isdain. What's up mga kabayan? Malalim. Ayan, lalim ang paliig. Malalim, oh. Mahirap lumangoy. Yun si kabayan oh. Ayun, si kabayan. Tagabugaw lang ng isda. Lawak niya no. May mga ganito, oh. Sulit. Ano to? Ano ba yan? Parang tahong. Tahong yun eh.
Yan mga kabayan, tahong. Ano to? Yang galing ibang bansa kasi pang foreigner siya eh. Puti, imported to. Ayun mga kabayan, ang laman oh. Quality type yan. Walang kapares yan. Pag kinuha mo, luto na. Lulutuin natin ito mamaya. Kaway, kabayan! Lockdown, bawal bumiyahe ang mga barko. Ano muna, mano-mano lang. Medyo mabato ang ilalim. Okay, takan. Makanya nama, makanya. Yan. Pinapabugaw pupunta dito sa may gitna mga kabayan para raw pumunta sa net. Ako naman dito sa kabila para talagang walang takas. Jackpot kami kabayan pag nakadagat kami ng isang pato. May isda na, may pato pa. Lalim oh. Lagpas hita. May nahuli na kaya tayong pating kabayan? May nahuli na kaya tayong pating? Yan na, dadali na dito sa pinakagilid. Tadan! Ayan na. May kita nyo mga kabayan ang huli namin. Sana may malaking isda. Ay, dinong tagitang bulig oh. Hindi pa yan. Ilog yan. Kamatuya ito eh. Oh, may tumalon daw na isa, sayang. Pumasok sa bibig ko yung Kumusta ang experience kabayan? Parang may linta na sa legs mo kabayan ah. Ay na, ito na ang hantungan. Kapal. Tag yung mama to, yan yung hilain nyo dito, bakit? Oh, yan gano'n oh. Pababa. Baba be, bo. sana. Pagkita ang bulig marami ganyan. Ano naman kaya ang pawikan, ginakuha ta kaya kanina? Pawikan. Kaya kapila na ko rin guyot. Dua. Pangadwa pa yun eh. Mumunang gulot. Ayun o, tatalunan o. Oh, daming nakatakas mga kabayan, mga dilis, nagsisitalunan. May nag-suicide na o. Wala na raw silang ligtas. Yan ang mga maliliit o. Ayun o, lalaki nga. Ang daming nakatakas. Ay! Ay! Ang daming tumatakas. Nakatakas yung isa. Ang daming nakatakas. Ayun, ang dami. Ilalam. Wala pinala, may pamaniba ilalim. Ayun, hito. Lalam na. Nakita kong hito. Taray ang bulsa. Hoy, Miras! Gawari. Ay, may yata yung bulsa eh. Muli yata yung tayo eh. Na, may lakon niya yata. Wala man lang. O, talang bulso! Kahit yung bulsa oh. Kakunti. Para! Adwa na naman kilo! Ay, may bulsa eh. Kahit yung Wala bulig sige oh. eh. Na, Ayun o. Baliktad niya. Baliktad niya eh. Walang nahuli. Wala kaming nahuli. Kunti. Pila ka pila? 5 kilo ang nakatakas. Kukunan nyo na para, hindi ang nakain. Ay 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 ay. Tinda po ka na nyo kanyan.
Awo, miras na ginitan eh. Ito. Sa ako, chuy ka Uy, na. tumakas yung isa. Sayang. Sige, punay guys. Anong nangyari? Ano yung kabayan hinuli mo? Bulsa. Wala, baliktad pa. So, maragulan din eh. Ay. Sana natin. Yan na, isa ko na. Oh, magkain na ka. Ali, again. Baliktad yun yung tangkay. Baliktad dito ang bulsa mo yan. Kalayo ng hinatak natin. Sana. Baliktad pala. Baliktad mo yung bulsa na. Yan. Pagsunod. Yakin miss, yun eh. Sana yakin eh. Pagsunod ang bulsa na, makabaliktad nyo. Kaya daw. Eh, makabaliktad din yan. Ali, ganyan may kayong talo kanya, no? Itang palusot may ganyan. Ano kayo nito? Ano yung pagkato na yun? Ano ka rin nito? Ay, no. Okay, ni men. Abit ang kanyan. Paluwal may ganyan itang bulsa. Basta bala mamaliktad kang medyas. Oh. Pero mayroon din ano. Ali, aluan niya abitan mo. Naita. Ayan o. Galalan mo. Ayun. Ayun o. Ayun. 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 Ayan. Ayan. Yan. Grabe na siguro itong patay. Abitan niya. Ayan. Pato, again eh. Oo. Dapat na mabaliktad niya eh. Abitan niya yung matras niya. Kini pa. Bangin nga. Walang kilo. Kada guy, 2 kilo. Kakonti nang nakuha namin mga bonsai pa. Puro labuyo. Kakonti. Ayan lang ang aming nakuha. Yan, napakaganda na ng latag namin. Baliktad pala kaganina. Sigurado marami na kaming huli. Pakita ko sa inyo mamaya. May iangat na ulit namin. A few moments later. Ayan oh, walang kawala. Oh, makalagyan. Sige, abitan niya ganyan. Nadalben, yan. Sa puno niya. Sa Ay sayang isa, namuntik mo katakas. pagpagya ka niyan, pagpaglo ka rin. Wala yung kitang bisbis. At itong ito ako na niya si Babo. Kausak lang niya kanyan. Ali, bili na ganyan, may patanan nyo ngayon. Bili na ganyan. Pagkalapagpag. Kita ko kanyan, tutsugan yan, dalo. Pero nung ayun po, tolit ang ito, makalwal yan. At sugang ito, pote, yung kilwal. Yung wanan mo, makalwal yan. Ayo. Ay, matibo ka kanyan yan. Lagnat ka mo. Wala naman. Masali pa yung kaya ganyan, lagnat ka kanyan. Dala kang US eh. Ito, makwarantin kong pamulan. Nilagnat, may tilbo ko mo pa. O yun dulo ko, palig mo na lang. Bro, kung mahawakan mo kayo pagpag mo sa tubig para ano, matanggal yung... Salven, Tol, kanya naman yan oh, kita. Kita nga sa bakatan, palog mo agad ang basket. Parang ka rin kita. Ali, magpipisa na kayo kita, agad ang dakan. Kita, yan. Yan, ita. Palog mo na ka rin yan, yan. Tanda mo na ka rin. Ay pali rin, itagang ganyan, pamulutan nyo na lang. Oh, ito, may mga balag na rin, ito kung yun. Yan, saklo na may lalo kayo na. Sige. Yan. Yan. Oh, matapagin eh. O, sige. Pagpag. Sige, pagpag. O, ko lang yan ang kaseto na. Sige, pagpag. Dalawang bata. Sige, bilis. Ang dami dito oh. Sige. O, sa akin na kami dito. Kitang mag-video ka rin niya sa akin. Malinis ka rin.
Yan. Yan. Ito, kabayan. Medyo konti lang po yan. Ang dami, kailangan na natin ng truck. Sobrang dami. Wala na huling pagong. Puro tilapais. Oh. Ganun lang pala yun eh. Yan. Na. Ay na. Puro tilapia. Pati yakot. Okay na lang sa akin. Ano ko rin yun ito? Natabi nyo. Kasi medyo trend eh. All visa oh. Ayan, dami. Tilapia. Meron din hito. Ayan o. Nakakasing dalawa. Yan na. Ayan, magaling sa dakmaan si kabayan. Wala nakakalusot. Pagdating sa takmaan, magaling. Tilapia. May linta kabayan sa paa mo. Yan lang, nervyos pala sa linta. Pag kinagat ka, kagatin mo rin. Yan o, ang malulupit. Ay naman, pwede yung sakay ng gulig na yun, oh. Saan yun yan? Wah, datang itang makalasi ko, manda, Diego. Ako rin. Masarap ng prito rin, oh. Dami. Ayun lang din makanya kogi. Puno. Hindi ito, tipagong ken eh. Tipagong. Puno ang isang dump truck. Kaya Buri, punta ka nung, magkasakit ka nung biya. Pag ibabadya yung bagyagin yung pukot na eh. Tanga chicken to, no? Oh. Nagsabi yung pag-ibog na mesa ng bitang kaya. Dito. Yung mamakatot kaya kalimang dala. Oh. Ito pa. Dami-raming nakadagit pa kami oh. Pumunta pa kami ng Egypto. Nakadagit pa ng gulay. Yun mga kabayan, i-share namin yung nahuli namin. Banda. Yan nasan kami? Nakamensan. Itang kispan itang kapatid. Banda sigurado yan. Hindi kaya sapa mo kayo. Wala kang kawagan. Ano itong isda? Kinakain ba itong ganitong isda? Samantag, 1 kilo lang. 1 kilo rin dito. Ano yan? Plastic? I-share naman namin ang aming nahuli. Kasi madami naman. Ayan, tamang linis si kabayan. Ito na mga kabayan yung pinaghirapan namin kanina. Piprituhin na namin. Yan. Bulig. Bulig to mga kabayan. Bulig ba ang tawag nito dito? Oo yata. Talusog ba yan sa Bicol? Yung hito, yung may balbas no?